Kasi ti Espiritu, napakalaki po ng wisdom sa kanya. No simret ka iti sentro may sa ti sinaunangem na sumbatan kayo nga pada-pada. So yun po yung pagtatasa ko po dun sa Holy Spirit nga umay kinya tayo. So kumpletos recados po tayo doon sa banal na Espiritu nga mangidaldalan kada tayo. So idi basita kasi nanay at tatay ko po ay spiritista talaga, although grade 1, grade 2, talagang nusumang puntak di balay may mga extension po sila ng pag-aaral mula dun sa pinag-aralan nila, mula dun sa narinig sa banal na spirito. Kasyay, kahit marirealize ko no kasatnuda nga ibukbuk silan dayjay imbaga tinasantuan nga espiritu jay paset surat kung sino ba talaga yung tinatamaan, pero di nila yung dinidiscuss dun sa sentro ni kastoy magamin ka kasyay parang mga ganon. So kasyay kakabsat ket idi ni nanay ko na problema, ito po ay talagang hindi ko po malilimutan, nakasaysayan ng buhay namin. Dahil tirigat kakabsat ti panagbiag mi idi ngamang ko pay narik na taubingak pay milangagay ay ayaw no makagatang ni nanay ko ti asukar nga kagud 2 kilo agmay mayaman tayon nanay ko na kano kana ni nanay ko kasi at kasla supot ice candy kasi noon yung mga asukal at tingi pa di 1 kilo kalahating kilo na di agmay mayaman kami kasi nabubuhay lang ako ang kilaban katanda asukar na imas ti panangan kon yung may dumadating pa na mabisina kon sabi ko daw, sabi nanay ko, adati kamuti dita mangangkan, nga kamuti ti kabisin ko, inapoy. So, ma-imagine nyo ganun, kung gaano kahirap yung buhay namin po na ganon noon. Kahit ada panahon nga, nakasarak da pi man da nanay ko ti talunan da, adi nagtalon po sila. Ngam awam mo ti pagtalon da. Ni tatay ko, idi ag espiritista, kasi hindi nga po siya dating espiritista, na itapog lang nga espiritista, dahil ti sakit ti sikat na, sakit ti ngipon na, kan sakit ti ulo na, kamrayuma na, nagigibdan da. Sabi niya daw sa kay nanay ko, kat di mo tagagagas kayo jay simbaan nyo. Una mamati ka, naman ni nanay ko. Di nagpunta nga po, medium na po yung mga kapatid ko noon. Ayan, anak, tumalikod ka. Pengita anak ko, mo kanya dati anak ko. So, napapasal siya. So, naging interesado po siya sa espiritista. So, binuklat niya, binasa niya yung Bible kasi tatay ko, ure grade 2 lang, iduunang panahon. Ano po talaga siya, nalaing nga, agbasbasa. Binasa niya cover to cover. Tano maipanagnak na nga, agi pamati da nanay ko, ket agpaypayso. So, idi napagad-adalan na ito yan na desisyonan na tibagbaginan nga sumrek nga agi spiritistan, imbagat espiritu nga mangipatakder iti sentro. So, kasi karpintero naman po yung tatay ko, agpaypayo nga agar aramid ije kapilyami. Kini tanay ko mot nga suna nang itapog masikuranen. Ay sadsado nan samo ilang pampambaran nan samo lang ti apan nagtatrabaho ije kapilyan. Kana namat kano tinaknakom nan nga isang sangit nan tagtalon da katawang muti. Pagtalon da nganuang. Di yun, nung linggo daw, nagsasaw dyan na santuan ng Espiritu. It's all about wisdom po. Kung na dyan na santuan ng Espiritu, hindi po sulat. Talagang binigkas niya. Saan ka nga, yung nasa sulat po yun han ka nga madanagan no anya ti kanam ipapara, yung ganun po. Ititulong ti Espiritu yun pala. Titulong ti Espiritu saan nga mamin sabi daw niyang ganon, yung Espiritu. Ibaon kunto, ipadalan kunto kadagiti tattao, ti umay mangipan kadagiti kasapsapulan nyo. So nanay ko, hindi naman niya iniisip na siya yung kinakausap. Pagkatapos ng araw na yon, kinaumagahan at daumay di kanya, may handa han mi mat mo, han mat mo da tatay ko. Birbirukin na kano ti Jaime Salazar nga Bisaya kasi tatay ko. Ta Bisaya matsuna,
kaganak kano di asawa na, katawang kano ti mangi pastor ginuang na, kaipapastor na kano, ijay Jaime Salazar, nga Bisaya. O, di ba? Ang galing ng spirito. Ni uri, hindi pa kasi wala pang mga parabor nun nga, pang kagpakonsulta ko. Talaga nga katungtungan na katinasantuan ng espiritu, no maawatam laeng, kadagiti parparikot mo. O, di ba? Ang galing po ng banal na spirito. So, doon sa Kalabaw, tukunan na pa ini, pagtalon mo lang manong, hamong nga abangan. Ayan, basta lang ipastor mo. O, di ba ang galing? Samantalang agabang katinuang ide, ang laki pa ng iaabang mo, hindi daw niya aabangan, di man niya kilala si tatay ko. So, yun po. Tapos di nakaano na sila, nakatalon, adamanan, umayan. Birukin naman ti Jaime Salazar kano nga Bisaya. Tamo na kano ti Agaw Pireti, Tilyadora. Kasi iba pa operate daw sa kanya yung Tilyadora ng isang kumpanya sa Ramada nun doon sa Aurora. Diba? Ang galing. O, so nga, agijay ti inted ni Apo Diyos nga tandan ni tatay ko nga nagaramid ti kapilya. O, diba? Malaki pa yung upa niya o maliit lang? Hindi ba po ang laki? O, yun. So, doon na po nagsimula na uray kaskasa no, aji kamuti, ngas kanan mikot, nagbalimutan nga inapoy. Hindi naman nakamuti. So, ganun po kagaling. Yung tatay ko po lang, kung alam nyo lang gaano siya kapiloso po nun, yapan makigimong dananay kom amin da, nagbayag tigi mong idelas 12, hindi pa nga nalpas, imbis nga ilutuan na dananay ko, ti kananda, ilumang na pa kardiro kun bagas. Opo. So, ganun. Opo. Nga, ideag pamati ni tatay ko, yun na nga po yun. Uray no agtudtuduan agbagbagyo, hanga mabalin nga hang kami apan di sentro, linungan na di pasagad, timantel di lamisaan mi taano adati pagtugawan mi nga ubing makapang kami amyi sentro kas Jesu na nga karigta. So ang galing po ket pinatunayan mat ni Apo Diyos nga hindi po bataris yung kanyang pagsiservisyo. Bagamat namatay tatay ko second year high school pa lang ako, so madi naman nga naramanan nga nagkaroon ti director nga tatay ko po nung idag pampamati talagan, hindi pa nga panahon, nga unang panahon, hanga mabalin nga, kasla kanya yung matan nga agbado, no, apan makimiting, apan agsentro, nakapolo po yun ng puti, tapos yung pantalon niya, hanga mabalin, maigalis tingilaw ko na, no, agdi, so, ganun po siya, tako na nakit, apay sinungay ti mangidaydayo, ti bagbagem, mangdayaw kanyam no sika mismo hamumat amo nga padayawan ti bagim. Wala pa po nung mga baylos na nakaputi tayong lahat, agdadaster lang tayo pa nagsensentro, nga bagay garot no sumreksun na tadagi jera jacket, hindi naman po pero talaga nga iyaw awis na met nga agbalin tayo met kung mga kagalang-galang kakabsat no aggimong tayo. So ganun po yung nakamulatan ko sa pananampalatayang ito. Kaya gusto ko rin pong bigyan ng diin yung sabi ng banal na spirito kanina na kailangan natin dito ng wisdom. Agaramid kayo ti kinapudno saan nyo nga iyaw awad dagiti tattao. Ang sabi natin lagi, nagswerte tayo nga espiritista. Tadayjay na santuan nga espiritu, isuti mangidaldalan kada tayo. Maswerte ba talaga tayo o mabigat ang responsibilidad natin? No dayjay imbaga, tinasantuan na espiritu, idirinwar tayo ket hantay nga naaramid, hantayo na ipakita kadagiti tattao, hindi po natin natupad yung responsibility natin. So kanayon tayo kung mga panpanunutan dayjay. Nga dayjay nga kinaswerte tayo, nga agpampamati ti unyan espiritista, may kaakibat po yan na pananagutan nga isango tayon to ijay no dumanon dayal daw nga agipulang tayo ti biyag tayo. So tayong mga espiritista na pagbibintangan tayo mangkukulam, di ba po nasakit na akong tayo manghuhula
nasakit na kung tayo, agbuya tayo ti sini, ay, kunana diyan ti pelikula, kay kat, in kayo, agpahula, ije espiritista. Pagdating ay pakita diyan, da espiritista ko, dati bolang kristal na, hukus-pukus, kung kunana diyan, ay di, nagsakit manan na kung tayo, ibaga tayo nga, pir-pir diyan dati, espiritista. Madi mo nga, sulsulwan, ay title nga espiritista, ta espiritista damot kabsat. Ano? Kasi umawawad damot ti espiritu, nga lamang hindi espiritu santo. Ano? Espiritu dya igid, awatin da, syempre espiritista damot. Huwag po nating aalisin doon sa pangalan natin, espiritistang Kristiyano. Ano po? Hindi po kami yun. Okay lang, espiritista din sila, pero hindi kami yun. Kasi kami ay mga espiritistang Kristiyano na naniniwala at sumusunod sa aral ni Heso Kristo. Ket ti Espiritu nga awagan mi, dayjay Espiritu Santo nga inkari ni Heso Kristo. Diba? Inakon, ket di kay baybayan nga agmaymaysa, ibaon kunto kada kayo ti Espiritu Santo nga iso ti umay mangisuro kada kayo kadagiti rumbeng yu nga aramiden ken mangipalagip kada kayo kadagiti banbanag nga inaramid ko. Yun po lang yung role ng Espiritu Santo na tinatawag natin. Hamo nga pandamdamagan na konsulta ka no ton ano ka nga matay. Ano po? Tunano ka tao pumamatay. Kaya dahil medyo, ay hindi pa ako nabibilib. Sorry po, dun sa magsasabi nga, aging gana Setyembre lang ng tibiyag mo, anak. Basol po yun. Dun sa sabi niya kanina na, di ka iyawawan, dagiti tattao. So, yun lang po yung maisishare ko. Sana po ay nakapagbigay din ako ng konting inspirasyon at pangunawa ngayong umagang to. Happy anniversary po. Masaya ako na nakarating kami dito ngayon. Sabi ng mga kasamahan ko, baglaki din tayo, spiritista ako, no, hajak pa yung nakaumay itoy. Nagpintas gayong itoy. So, maday-dayaw ti Apo. Anak ako na, pura di lulo na. Abi bagang up lulo nga ni Manong ta, nalinis pa iti ugasan na. Manong di itik. Sekton lulo.